Hey Babas! Welcome back to my channel, and for today's video, another mukbang na naman tayo! So, for today's mukbang, it is BONCHON kasi nagkikrave ako at ang tagal-tagal ko nang hindi nakakain ulit sa BONCHON. So, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga in-order ko for today's dinner. So, we have fish and rice. Meron din tayong tempura with rice. Their chicken, fried chicken, I guess. The mango crepe. Meron din tayong mandu, crispy mandu, and chicken poppers with fries. So, meron din tayong mga different sauces dyan. So, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Without further ado, let's start. So, yan. Na-excite na ako. So, gusto ko i-try muna tong tempura. Sarap. Sarap ng shrimp. Grabe, nagutom talaga ako. Dito sa BONCHON, favorite ko yung mga seafoods nila. At saka yung gaano ka-crispy yung skin nila, diba? Kahit walang lasa yung laman, diba? Basta yung honey citrus na coating nila, ayun yung favorite ko. So, kayo, ano ba yung flavor na coating na gusto niyo? Comment down below. Sarap. Init lang ngayon, no? Tikman din natin yung fish fillet. Diba? Grabe kalaking fish fillet nila. Yun nga lang, medyo pricey na ngayon si BONCHON. Nakalimutan ko pala mag-order ng japchae. Favorite ko yung japchae nila ever since. Grabe, crispy pa rin kahit kanina pa to. Dati favorite namin ni Mami kumain dito sa BONCHON. Kaso, hindi na ngayon kasi nga medyo nagmahal na sila. Pero worth it na, ma'am. Pag kumain ka pa. Sarap. Sarap. Dapat yung imumukbang ko ngayon is yung SNR. Kaso nagbago isip ko kasi nakita ko itong BONCHON. Sabi ko, nag-crave ako. Gawin din ba kayo? Sarap. Nakakabusog tong iced tea. So, try naman natin yung mandu. Itong mandu, di ko pa natatry. Maanghang. Maanghang.
Feel ko tolerable naman yung anghang niya. Kaso, hindi ako mahilig sa maanghang. First time ko lang din natitikman yung chicken nila. Kasi yung chicken nila, di ba, coated siya lagi ng parang katulad nitong fish fillet na lalagyan mo ng flavor. Ang anghang, oh. Hindi at magkanin. Pati yung buntot makakain mo na sa tempura. Sobrang lambot. Try naman natin tong chicken. Yung chicken nila, as in chicken talaga. Yung CHIKIN. Ayun yung pa-under nila. Ooh. Garlic crispy. Chop. Hindi siya salty na chicken. Grabe. Yung BONCHON, nagbago na yung fries nila. No? Dati matataba yung fries nila. Ayaw, hindi na. Sipon ako. Kasi, ang anghang ng MANDU. Wala naman ako nilagay na spicy doon. Sabi ko lang crispy. Hindi ko alam na may flavor din pala yung crispy MANDU nila. Ito talagang poppers. Ginawa ko siyang spicy. Kasi masarap yung dip nila dito eh. Nagusto ka. Pakin natin. Sarap talaga ng nila, fish fillet. I'm excited din sa crepe. Gusto ko sana ng bingsu. Kasi matutunaw na kasi yun pag diniliver. Yung chicken nila, nakikita niyo yan. Ang laki. Etong chicken, hindi ko na siya masyado kakainin. Tinikman ko lang talaga siya kasi hindi talaga ako nag-order nito. It's parang freebies lang siya ng BONCHON. Kaya thank you, BONCHON! Pag nag-order talaga ako sa BONCHON, palaging seafood yung ina-order ko. Kasi syempre nasusuya tayo sa chicken, sa mga meat. So, gusto ko talaga mag-order. Pag sa BONCHON is parang mga fish or yan, katulad na ito, tempura, ganun. Tapos, pag merienda naman, I recommend this popper and fries. Busog na kayo ng merienda nyo. Heavy rin to kasi ang daming fries eh. Tsaka yung chapchi. I really recommend it.
So, excited na ako mag-dessert. Kasi mango crepe to eh. Parang, puro fried yung mga na-order ko ngayon. Dapat pala yung mandu, ginawa kong steam. So, yeah. That's all. Grabe, nabusog na agad ako. Oh my God, may tumatahol na naman na aso pag nagmumukbang ko. So, try na natin tong dessert na hindi na crispy kasi kanina pa to. Huwag na nga tong chopstick. Nagpahirap ako sa sarili ko eh. So, yan. Ganito yung crepe niya. Ang sarap ng crepe. Hindi nakakaumay yung masyadong matamis. Yung mango niya, pinuree na. Hindi na siya yung real mango. Kasi mga frozen na to eh, tapos pina-fried lang. Sarap, grabe. Kaya siguro nabusog ako din ngayon kasi naumay ako kasi puro fried pala yung na-order ko, hindi ko napansin. Be. Yan. Shout out sa mga takaw tikim. Yan, nagugas ako ng kamay. Kala nyo naman sa akin. So, ayun, hindi ko na ito mauubos lahat kasi ako'y nabusog na. At sana, nag-enjoy pa din kayo na manood sa akin tuwing nagmumukbang ako. Sabi, nabubusog na ako, di ko na alam yung sasabihin ko. Pero the best talaga ang bonchon. The best. And that's all for today. I hope nag-enjoy kayo sa aking video today. Don't forget to click the subscribe button. Click nyo na rin yung bell button para lagi kayo updated sa aking video whenever I upload something. Yes. Yes, yes, yes. Thank you and see you on my next vlog.